Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Angkol Dagol. And Tita Tanya Chinita. "75 na si Papu, pero ayaw pa rin magbago. Babaero pa rin. Basic. Feel good morning po sa lahat ng mga nakikinig at nanonood sa kanilang mga radyo, lalo na sa programang Mga katas ng nakalipas. Tawagin niyo na lang po akong Ryan mula sa Quezon City. Ang kwento pong ito ay tungkol sa aking biyenan na itago na lang natin sa pangalang Papu Dario. 75 years old pero aktibo pa rin pagdating sa chicks. Sabi pa niya yan daw ang sikreto kung bakit umabot siya ng ganong edad. Tuwing mahuhuli siya ni Mamu ay magpakahoy-kahoy lang at magpaawa-awa si Papu na tila ba walang nangyari. Magpapalamig muna, tapos pagparolado na, babanat na naman ulit. Katulad ni Uncle Boyet. Nadama yan ang sibilyan. Ang pinagkakabalahan ni Papu Dario ay ang kanyang munting farm ng mani sa May Laguna. Isang beses, nagpasundo sa akin si Papu. At dito na nagsimulang tumagas Ang mga katas ng aking nakalipas. Katas ng nakalipas. Ano gusto mong ano? Tapos ka na ba? Kuha ba tayo soft drinks? Eh, sige, kuha ka pa. Sige. Tsaka yung gumawa ka ng macaroni salad. Oh, sige. Tsaka... Dadagdagan ko ng mga ng bata ha, ng mga pambaon sa school, mga frozen ha. Sige, wala namang... Pang isang linggo na lang. Sige, walang problema yan. Han. Tsaka yung yung mga... Bakit bago yung pabango mo? Parang ngayon ko lang naamoy yan. Bago? Parang bago, hindi yung pabango mo. May pinopormahan ka bang babae? Bakit may pinupormahan? Di ba pag nagbabago ng routine ang mga lalaki, ibig sabihin, isang senyalis yun ng mababae? Hindi, ikaw naman. Ganun ba? Eh, ikaw nga nagbigay nito. Hindi ko yan. Hoy,
Huwag mo na akong... Binili ko to. damay. Binili ko to. Ay, in San Peter. Binili ko lang sa kanya to. Dalawang dahilan ka na. Una, bigay mo ko. Bigay nga Pangalawa, lang. Kulit bigay naman ng... ito, eh. Bilisan mo na dyan para matapos na tayo. Tumingin ka sa mata ko. Sandali, tumatawag tatay mo. Namin change Usapin topic. ko lang. Sandali lang. O, sige Hello? na, magka-share na ako. Pipilan na ako doon Sige. Hello? Hello? Asan ka? Papu? Basic ako to. Asan ka na yan? Nag-grocery po kami ni Jana. Bakit po? Si Papo yan? Oo. Huwag mo nang isama yan. Sunduin niyo ako, ha? Papa, Ha? Papo, anong mag-isama? Sunduin ka namin. Asan ka? Emergency ba yan? Bakit mo ni loudspeaker? Hindi po loudspeaker. Malakas talaga yung telepono ni Hindi naman to masikreto sa akin ng mga tumatawag. Papo, asan ka? Emergency ba? Hello? Hospital? Anong susunduin? Basta iuwi mo na yan si Jana, tapos sunduin mo na ako, ha? Iuwi daw muna kita, tapos sunduin ko lang siya. At pala ito si Papo. Ano ba mayroon? Emergency ba yan? Papo, sagutin emergency, mo. hindi sumalay. Hello, ako na nga. Papo. Hello, anak? Ano ba? Nasa ospital ka ba? Na-accident Wala, ka ba? Ano wala. susunduin? Wala, ako pa ba? Accident? Hindi na ako Ba't susunduin ka? Saan ka susunduin? Ayaw mo ko magsalitain. Ayaw mag-start na sasakyan ko. Baka i-jumper mo na to sa sasakyan mo. Sunduin mo ko, Ryan, ha? Sige, sunduin mo. Papo, sama na lang ako. Daan na lang ka na. Huwag ka na sumama. Ba't ka pa sasama? Papagod ka. Huwag ka na sumama. Kasi Hindi, mabubulok yung pinag-grocery nyo. Mabubulok o di mabubulok. Di ba? Oh. Papo, hindi ito malbubulok. Saglit Sige lang na, naman iuwi eh. na lang kita. Ba't ayaw niyo akong Ikot na lang isama? ako. Anong meron? Wala! Hindi pa pwede hindi ka lang sumama. Wala ka namang alam sa sasakyan. Anong yung meron? asawa mo si Ryan magaling sa sasakyan at yung si Angelo. Andiyan ba si Angelo? Tatawagan ko na lang po siya. Busy si Angelo eh. Alam mo naman yung lumalab life na rin. Ay, naku, si Angelo. Huwag ka na sumama, ha? Saan ka ba tumirik? Ingat ka dyan, ha? Ba't Sa kalsada. Ba't umiiko dyan? Ba't umiiko? Ano umiiko? Go. Ano yun, Papa? Papa, ano yun? Ay, Papo, ano yun? Bakit may umungol dyan? Wala ko mo. Hello. Wala akong bukol dito. Shh, tumahimik ka. Hoy, huwag kang maingay. Papa, ano Papo, yun? sige, susunduin na po kita. Asan ka, Papo? Sunduin ko na lang, Papo. Ay, Sige na tatay nga, mo, ang ha? kulit niyong magbiyanan. Sama ako. Kunyari lang. Huwag ka nang sumama, baka mo. Ikaw din, isa ka din eh. Sasama ako. Oo na. Pag- Madadamay pa. Siguro ako eh. kalokohan yan, no? Kaya ayaw mo ako isama. Sasama ako. Anong? Tatay ko yun eh. Siyempre nag-aalala ako. At saka bakit may umaungal sa background? Hindi ko alam eh. Tatay mo yun eh. Ay, naku. Sige na nga. Parang alam nyo na yung mga, Sumama ka may na, mga sumama ka code na. kayo. Parang alam nyo na, Sumama alam mo na ka yung na. problema eh. Sige. Umuwi ka na, magtaksi na ka na. Ikaw yung umuwi. Ako. Ako ba nakuha itong babaeng to? Ang pangit mo pala pag naarawan ka na. Wabi. Kagabi, nung pinick up kita sa may Murayda, ang ganda mo. Ngayon, arawan ka. Lintik ang pangit mo. Na-scam mo ako. Kaya ayaw nang umanda ng kotse ko. Umalis ka na, mag-taxi ka na lang, ha? Hindi ako makasalita. Huwag ka na masalita, pati boses mo ang pangit. Ano ba nilagay mo sa make-up mo? Pulitap? Pengi pang taxi. O, yan, Akala binti. mukha mong matanda ka, hindi nga tumayo yung iyo. Hirap na hirap ng ako. Kasi ang pangit mo! Hindi ka natatayo kung pang-pangit! Na-scam ako. Ayoko nang... Pero nahalikan mo ko.
Kasi ang ganda mo kagabi eh. Akala ko, kaya ka pala nasa anino ng poste. Ayaw mo doon sa ilaw? Ayaw mo doon sa street light? Doon ka sa anino nagtago? Alam mo, bayaran mo na lang ako. Bayaran mo na lang ako. Binayaran na kita magdapadagdag. Pengin ng Umalis ka na pang-taxi. kasi. Pengin ng pang-taxi. Yes ko. O, ayan. Aka na, dala mo. Juicy ka pang matanda ka. Kaya pa-promote to sa'yo. Nasarapan ka naman ka sa akin eh. Nasusuka ko. Pangit talaga. Pwede magsisi. O, ayan na. Umalis ka na kasi darating na yung manugang ko. Sige na. Ba't sila? Bye. Ay, nako. Sinasabi ko na, dito ba susunduin si Papo? Ha? Ay! Salamat dumating ka. Papo! Ano? Dito ko pala nagpapasundo, kaya ayaw pala ako isaama. Sa motel ka pala susunduin. Ano? Ayan, nakarma ka. Nakarma ka, Papa. Alam mo, kasi ako, nag-grab ako. Dito ko hinatid yung pasahero. Eh, bakit basa yung buhok mo, Papo? Ha? Bakit basa yung buhok mo kung nag-grab ka? Nag-jail ako. Papo! Papo, amoy sige na. shampoo ka. Ano natin? Papo, bakit mo inuwi yung sabon ng, at saka toothbrush ng motel? Sayang din to eh. Libre to eh. Binayaran ko to. Nagpahinga na lang ako, anak. Kasi tinulak ko yun sa kalsada, napagod ako, kaya Paamoy ko nga. Oh. Amoy ka pa bang ng babae, Papo? Isusumbong kita kay Mamo. Huwag mo nang kayo Papo, mag-aaway na humanda naman ka kami. talaga. Papo, hindi ka pa nagbabago. Mag-aaway na naman kami ng nanay mo dahil sa'yo. Awaw! Papo. Hiyang-hiya naman kami. Siyempre, dapat agad talagang awayin. Ikaw naman, Ryan, na konsentidor kang manugang. Hindi ako. Sino Ano pa ba hindi? masusundo kay Papo? Alam ba, mapano yan dito? Sige na, tara na. Paano nagpapakasarap eh? Si- Kaya nga niyang magpakasarap eh. Tapos Nga, tatay mo naman yan. Oo nga, walang respeto sa akin to eh. Alam mo, Ipasundo ko na lang kay Angela Siguro- ng kotse mo. Papo, siguro nang bababae din to si Ryan eh, no? Kasi kinakampihan kay pinagtatakpan hindi eh. ganyan yung asawa mo, mabait yan. Hindi yan tulad sa Eh, akin. bakit kinukonsinti ka? Hindi yan ang kukonsinti. Kaya nga ako nandito kasi nagpahinga ako. Kasi nasiraan ako. Kagabi Eh, pa ako bakit may nasiraan. chikinini ka kulay violet o puro Lamok fresh? yan! Ayan, tinagat ng lamok. Papo, Uwi na tayo, Ryan. tanda-tanda mo na 75 ka Uwi na eh. tayo. Ayan, Mamo! Yan si Papo! Darling, sinabi ko naman sa'yo, darling. Nagpahinga lang ako doon kasi nasiraan ako. Di ba, Ryan? Anak, kuhanin mo naman yung gamot ko. Isko. Papo, tumawag na si... Anak, ibipi mo ako. Tatawagin ko po yung nurse mama sa kabila. Ibibipi ko po kayo. Mamo. Uy, nurse, ibipi mo rin ako, nurse. Uy, nurse, pwede ako mapabipi sa'yo, nurse. Pwede po, Papo. Hala, high blood po si Mamo. 160 over 100. Inom na po kayo ng Papo, ikaw naman, ibibipi kita. Yan, dito. Saan po ba kayo galing? Dito, pwede sa hita mo ako ibipi? Hindi po kasha. Ito na, Papo. Ang ganda mo naman. Ano pangalan mo? Kapal na mukha mo, pati nurse ng kapitbahay. Napakatindi mo talaga. Diyos ko, umalis ka lang nga, nurse ka. Umalis ka, Diyos ko, lahat na lang. Basta may pekpeking ka. Darling, umayos ka, darling. Ha? Gusto mo talaga, darling? Kahit ano ang mukha. Basta may mani, papatusin mo. Darling, may parma ko ng mani eh. May parma ko ng mani. Kahit poste, basta may pem-pem, papatusin mo. Darling naman, huwag mo na nga akong anuhin, darling. Wala ka namang ebidensya eh. Nasiraan lang talaga ako na nagpahinga lang ako, darling. Ayoko na, tama na, maghihiwalay na kami ng papa mo, Ryan. Anak ko. Ang tanda-tanda na natin, maghiwalay pa tayo. Yun nga, ang tanda-tanda na hindi ka pa rin nagbabago. Babaero ka pa rin. Dapat ako ang magsalita niya, Rico. Darling. Diyos ko. Panginoon. Please.
Matapos pong insidenteng yun, ang kola tita, ay tila ba nagbago na si Papo. Kumalma na po siya. Palagi na po siyang tumatambay sa kanyang farm ng mani sa May Laguna. Pero buong akala namin na nagbago na siya. Sige, wala ka naman. Thank you po. Dito ka pala. Thank you po. Ala, sira yata ang battery nito. Oy, ikaw pala naghatid. Papo. Huwag ka na maingay, dagdagan ko yung pira. Ayan, sa'yo na yun. Huwag ka na maingay sa mamo mo, ha? Papo. Pamangkin ka pa naman. Ano pangalan niyo po? Hi, Papo. Ayan. Hi, Papo. Papo. Saan mo nakita to? Sa divisorya mo ba to na? Palit-ulit yung salita eh. Parang, pasok mga suki. Presing divisorya. Tapos palit-ulit, hi, Papo. Hi, Papo. Hi, Isa, huwag ka na maingay sa mamo mo, ha? Uy, ikaw, pumasok ka nga doon. Ang ingay mo. Mainitin naman ang ulo mo. Hindi ako maingay. Bye-bye. Mainitin naman ang ulo mo. Mainitin naman ang ulo mo. Sira yata ang tipid nito. Ano naman itong dinilibre na parcel sa akin? Yung kagabi, okay yun na. Ito, hindi ito okay, ah. Bayad muna. Bayad muna. Bayad muna. Nag-down payment na ako sa iyo, ah. Tara na, pasok ka dito. Ibang mani naman yung gusto kong matikman. Tari, halika na. Ni Papo ay hindi nalaman ni Mamo ang kanyang pinagagawa. Sinumbong pa rin siya ng tricycle driver na pamangkin pala ni Mamo. Ay, Ryan! Oy, anak! Ba't dito kayo? Mano po, Papo? Papo, mag-sorry ka kay nanay, kay mama. Ano na naman na ginawa ko? Galing pa ako sa aking mani farm. Sarap ng mani na kinain ko. May dala akong mani dyan magluto. Masarap ba ang mani, ha? Masarap ba? Masarap! Darling, bakit na naman? Papo, nagsumbong yung tricycle na naghatid sa babae dun sa manian mo. Ano, ha? Ano? Ano yun? Ano pa idadahilan mo? Kinuha ko yun para magtanim sa farm. Sabi mo, hindi mo na uulitin, magbabago ka na. Hindi ka. Inulit ko ba? Hindi naman ako nasiraan doon ng sasakyan. Papo, hindi ka nagtataka. Tamo si Mamo, oh. Wala na siyang reaksyon. Papo, masamang pangitain na yan. Masamang senyalis na yan. Ano ba ginawa ko, darling? Darling, mag-usap ka tayo. Halika dito. Usap tayo. Darling. Hahayaan na kita sa gusto mo. Mambabae ka hanggat gusto mo. Darling. Lahat ng may mani dyan, tirahin mo. Wala na akong pake. Darling, alam mo naman na meron akong mani farm. Mahilig ako sa mani. Talagang ginojojoke mo pa ako. Hindi ako na... Kaya nga hahayaan na kita. Gawin mo na lahat ng gusto mo. Pero tandaan mo. Darling, patawarin mo na ako. Huwag mo na akong ganyan. Simula ngayon di na kita kikibuin. Matanda na tayo eh. Hayaan mo na ako, darling. Ikaw pa talaga yung nagsasalita yan. Talagang matanda na tayo. Hindi ka na nahiya sa mga anak mo, sa apo mo. Babago na ako, darling. Babago na ako. Sige na, darling. Kung di ka mahuhuli, hindi ka magbabago. Yung mga babaero talaga ganyan. Ganon ba yun? Darling, maawa ka. Ayoko na. Magsasama na lang tayo sa bubong na to, sa bahay na to. Pero ayoko na. Hiwalay break na tayo. Darling naman. Ayoko na. May mga apo na tayo, darling eh. Oo nga, ba't ka nang bababae? Hindi ka magandang example sa mga apo mo. Wala kang ebidensya. Umamin ka na kanina, binabawi mo pa. Wala akong inamin. Wala rin. Ang mukha mo. Patawarin mo na ako, darling. Ayoko. Humingi ka ng tawad sa Panginoon. Lord, patawad. Ang kapal na mukha mo, pati si Lord talaga. Ginagawa mo sinungaling. Lilipas rin ako. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio.
sake!